Alam niyo mga Lodi, pupuntahan kami ngayon na beach. Dito lang ito sa lugar namin. Eh, maaga pa. Kasama ko. Magpasyal-pasyal muna kami dito. Magmumuli sa gilid ng dagat. Ayan. Tatawid kami. Tandaan ako ang mga building mo. So ayan, nandito kami ngayon sa tulay. Pupunta kami sa seaside. Kami